Very citrus ang calamansi, guys. And one of the benefits ng calamansi is nagbo-boost po siya ng ating immune system. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Hello, what's going on? Welcome to my channel. Thank you so much for being with me today. Magkakaroon po tayo ng mukbang ng kalamansi. Ang goal natin is at least makaubos man lang ng 3 ganito. So, let's start the ball rolling. So, meron po tayong kalamansi. Ang dami. Ito yung hinarvest natin the other day. Tapos, meron tayong sili at saka asin. Ayan. Let's start. So, as usual, babalatan natin. Wala ba tayong ibibit na time? Citrus ang citrus. So 1 0 start na natin yung isa. Pang 2. Pangalawa. Very citrus ang calamansi, guys. And one of the benefits ng calamansi is nagbo-boost po siya ng ating immune system. Tama ba? Dinuboost po niya yung ating immune system. Kaya mapapansin nyo, itong panahon ng pandemya, pinagtitake tayo ng vitamin C. And calamansi is one of the great source of vitamin C. Vitamin C. May buto. Asim. Pangatlo, may mga mataas yung blood pressure, isa rin ito, kalamansi. Kailangan mong minom ng kalamansi juice. At saka yung matataas ang cholesterol, papababa na yung cholesterol level mo. Ano po ba? Help lose weight. Yung mga malulusog, just the same, kain lang kayo ng kalamansi, nakakapag-lose ng weight daw. Pang 4. Hirap pala na.
5. 5. Wait lang. Nagpapawisan na ako. Pang 5. Tingnan pa natin yung kwan. Oh, yung juice ng calamansi juice is nakakapag-detoxify sa ating katawan. So, yung mga toxins, pag uminom ka ng juice ng calamansi, dinidetox niya yung mga toxins na nasa ating katawan. So 5, pang 5. Malalaki guys, oh. Pang 6. Okay, 6. Hirap lang balatan. Yan, papawisan na ako. Tingin pa tayo ng kuhan, ibang health benefits. Ginagamit pala yung juice ng calamansi doon sa mga taong may mga body odor. So, siguro, yung ba, nilalagay sa kilikili, ginagawang deodorant. So, one of the benefits is to stop body odor. Ang hirap naman. 6. Pang 6. Pang 6. Pang 7. 7 na tayo. Pinapapawisan na ako. Pang 7. Eight. Pang 8. Ano pa bang health benefits? Para sa oral hygiene. So may mga bad breath dyan. Oral hygiene daw. 8. Nine. Ten. Ano pa ba yung ano ba? Yung ginagamit palang bleaching agent. So ibig sabihin yung
pang bleach natin sa mga damit. Nilalagyan ng calamansi. Sa bagay, may mga laundry soap, di ba may calamansi? Laundry soap, may calamansi flavor bang tawag doon? May calamansi ingredients yung kwan, sabong panlaba. Pang 10. Para wala kang masabi, bonus, additional 1. Oh, san pa kayo? May pa-bonus pa tayo. Uy, may collagen pala ang calamansi, guys. Collagen. So one of the functions of collagen is pinapabagal na yung aging process ng tao. So stay as youthful as you are by eating calamansi or drinking calamansi juice. Okay? This is the last one, pang 11. So ayan na guys, yung nagpapawisan na. So natapos natin ang challenge. Ito lahat yung natira, 11 yung nakain natin. Ito yung pinagkainan. So isang challenge na naman ang ating napagtagumpayan. Ito hindi ko china-challenge, kung kaya nyo lang, just try this. Sarah with MJ, Windel Merto, Wild Navigators Vlog, and Jewel Video Collection. Try this eating calamansi, 10 or dagdagan nyo rin ng isa kasi nagbigay ako ng isang bonus, all in all 11. Sausaw nyo sa asin at saka sili. So since juicy pa yung ating katawan, pwede nating gawing pangkon ng skin. Kasi di ba may skinol na skinol calamansi, nakakapag pa-whitens ng skin. Ayan. So kung nagustuhan nyo itong video na ito, doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Leandrix TV. Paki-like and share na rin ang video ito. Hanggang sa muli, bye-bye!